Yan, mandala lang. Patayin ka. Yung isang kayo pagka ano ka ulit. So ayan, verify natin yung customer complaint na kung saan sabi niya itong unit na to kapag ka pinatay at napatigil ng ilang minuto, kinakailangan magdalwa o tatlong crank bago start. So nag-hard starting siya. So ayan, nakatigil na siya ng ilang minuto, unlike na pagkatigil, kagaya ng pinakita niya kanina, pagkatigil at in-start, andar agad. So pag napakatigil nga daw, hindi agad andar. So ito tinatry natin patay buhay yung susi, since ang ating pinagdududahan ay pressure sa fuel system. Titingnan natin kung magbi-build up. So hindi pa rin siya nakuha. So try natin, pero ang hint na natin dito fuel system. So para ma-verify natin, yan, pwede natin tanggalin tong linya ng fuel line dito, tapos tingnan natin. Kung mapapansin, walang sumirit. Dapat dito mayroong build up ng pressure, lalo at kung bago galing sa andar. Kahit matagal o magdamag na andar, dapat meron siyang matitirang pressure. So para ma-verify natin, mas maganda kung merong fuel pressure gauge. Pero kung wala nga, pwedeng ganun lang. Dapat pag binunot yung linya nito, merong pressure. Ayan. Yeah. Right now. Normal pa yung pressure niya pag kumandar, sabihin okay ang bomba ng gasolina. Dapat lang to pagka pinatay, hindi mabilis ang bagsak. Dapat ay matitira mga ilang minuto, nasa 20 plus. Tutoy, papatayin nga ako. Maka na. Papatayin lang. Yung dire-diretso ang bagsak. Dapat, hindi ba bagsak? Oo, dapat nasa 20 plus. Yan, ubos, walang presyo. Wala na siyang gasolina sa linya. Yan, magkantay ko nila. Oo, kaya i-start nyo para pumasok ulit ang gasolina. Ngayon kalimitang problema nito ay fuel pressure regulator. So ayan, bumalik na yung customer, ang dala niya fuel pump assembly, yan yung part number. Okay, so ang bili daw niya dito 4,500, assembly na siya ng fuel pump kasi pinabibili ko dito regulator at saka filter. So since wala daw siya makitang regulator, ay may buo naman 4,500 nga, so yun ang kanyang binili. Kaya papalitan natin siya ng assembly. So nandito siya sa ilalim ng upuan sa likod. Tatagalin lang natin yung upuan, din yung cover, then may access na tayo sa fuel pump. Yan, iniikot tong part na to para matanggal yung fuel pump. Pwede nyong paluin siya paikot gamit ang kahoy. Ingatan nyo lang baka mabasag kasi plastic lang yan kung wala kayong pangkalas. Okay. So ito yon. Yan, ito yung papalitan natin na buo. Dali na natin lupa. So kalimitan sa mga BIOS, ang nagkakaproblema dito ay yung fuel pressure regulator. Since wala nga, yan yung fuel pressure regulator, yung part na yan, nakalagay lang dyan. Since wala nga daw siyang mabili, kaya ito, assembly na yung dala niya sa atin. So kakabit na lang natin. Ayun. So kompleto na siya, meron din siyang floater, assembly na siya, kakabit lang natin. Isa pang i-check nyo bukod doon sa fuel pressure regulator, so tingnan nyo din kung walang crack dun sa housing ng fuel filter, kaya pinabili ko din siya ng fuel filter. Then yung mga o-ring, so baka may pingas na o-ring. Ito yung kaya hindi nagbibuild ng pressure. Basta fuel pump, so yan ang case natin, pwedeng buo 4,500 nga daw. Okay, so ito yung dapat papalitan natin, ito yung regulator. Yan. So yan ay ikabit na natin, try na natin. So napaandar na ito ng customer, then atin tinanbay ng 10 minutes, then in-start natin at okay na naman siya. So ayun, sana makatulong sa may mga ganitong problema.
It's either fuel pressure regulator o assembly ng ating palita.